Yun mga dre, nandito na tayo sa sinasabi kong dati naming bahay. Ito yung dati naming bahay. Um, ang dating nakatira dati dito ay yung kuya kong panganay. Yun, ang dati kasi hindi naman talaga dito siya naitayo to eh. Doon banda doon yung ah, nakalagay dati. Kaya lang nung namatay yung father ko, pinalis kami doon. Kaya nilipat dito sa lupa ng tita ko. Dito na siya tinayo. Nung nung nakapag-asawa ulit yung kuya ko na umalis siya dito, hindi na sila dito tumira. Tumitira dati dito yung nanay ko pag naghahatid siya ng estudyante, yung dalawa kong pamangkin, kasi dito sila nag-aaral. Dito sila natutulog Lunes hanggang Biyernes, tsaka Sabado uwi ulit sila doon sa bahay namin ngayon. Yun, ito na yung tsura ngayon, no? Yun, no? Wala na, di na pwedeng tulugan kasi matutumba na. Yun, no? Hindi na ako pwedeng pumasok dyan, baka pag pumasok ako dyan baka biglang matumba. Yun mga dre, oh, may kalsada na dyan, oh. Ang galing. Noon wala pang kalsada dyan, ngayon meron na, oh. Pababa hanggang dun sa taas, papunta dun sa taas. Yun, yun, oh. Tsaka yung yung ito ata yung sinasabi ng tita ko na pinapatayo nilang ah, kubo nila, no? Ito yung bahay namin, no? Bahay namin dati, wala na. Kunting hangin na to, tutumba na to. Gusto kong pumasok dyan pero nag-aalanganin ako eh. Baka pag pasok ko dyan baka biglang matumba. Yun mga dre, pag pumupunta ako dito sa barangay na to, dito ko naaalala yung yung masaya at malungkot na karanasan, at higit sa lahat yung yung hirap hirap at sakit na dinaras namin dito na barangay na to. Kasi dito na yung dito namatay yung tatay ko noon. At yun, pag nandito kasi ako, naalala ko lahat yung yung hindi magagandang karanasan na nangyari sa amin. Yun mga dre, abang na lang mamaya pag uwi namin ni nanay, kasi hinihintay ko pa yung pinsan ko na maggugupit sa akin. May pinuntan lang. Ayun mga dre, abang-abang lang muna at hanggang dito lang muna. Sa pag-uwi, sana samahan nyo kami. Bye bye. Yun mga dre, pauwi na kami ni nanay. Yun, doon sa likod si nanay. Yun, yun nga, tama nga yung hinala ko na mukhang aabutan kami ng ulan. Yun, kulimlim, makapal na yung ulap, siguradong aabutan kami ng ulan. Yun, dadaan ulit tayo dito sa may dinaanan natin kaninang umaga. Yun nga, may vlog ako nung kaninang umaga nung pagpunta namin dito, kaso na-delete ko mga dre. Sayang. Sayang yung effort ko na video.
Ang tanga ko kasi. Iba yung napindot ko kanina kaya na-delete. Yun. Dito na naman tayo sa ano, sa may masukal na daan. Pataas. Ito yung ano, daanan nila nanay pag pumupunta sila dito. Sobrang ano, sikip. Yun. Nandito tayo sa ano, sa may medyo malinis. Pero pagdating doon mamaya, sigurado dada pa na naman tayo na ano, maglalakad. Yun mga dre, nandito na tayo sa taas. Yun. Tingnan nyo, no? Sobrang kapal na ng ulap. Talagang uulan na. Yun, doon ako galing mga dre. Pupunta doon. Doon yung dati naming bahay. Yun. Umaabon na. Talagang hindi na mapipigilan mga dre. Talagang mukhang babagsak na siya. Yun. Dito na ako sa taas. Nasa uli si nanay. Yun, yung tatlong bundok. Yun mga dre. Yun ang tatlong bundok. Yung lagi nilang ano, pinapasyalan. Ang daming bikers dyan ano, pumupunta. Iba't ibang lugar. Araw-araw ang dami-daming ano dyan, tao. Tsaka marami na rin ano dyan mga dre, nagtitinda. Dati ano lang, wala. Tsaka bahay, dumadami na yung bahay dyan. Ano? Yun si nanay. Yun nga mga dre, tama nga yung ano, hinala ko. Talagang maabutan kami ng ulan ni nanay. Yan o, umuulan. Sayang, hindi ako masyadong ano, kapag
video kasi ano medyo malakas yung ulan. Ayun sayang, maganda pa naman yung ngayon. Sobrang init kanina, tapos ngayong hapon sobrang lakas ng ulan. Sayang hindi ako nakakyat sa tatlong bundok. Yun pa naman yung gusto kong akyatin. Hindi pa ako nakakapunta doon. Hanggang dito lang sa gilid-gilid. Yun ang katipan ng katawan ko kasi maraming buhok. Nagpagupit na ako kanina mga dre. Kasi naiinitan na ako sa buhok ko. Yun mga dre, doon na si nanay, nauna na siya. Yun, nakagapas na sila dito. Sayang, ang ganda sana magpa picture. Kaya lang naabutan na ng ulan. Dito na lang. Ayan na. Ayun na. Yun mga dre, hanggang dito na lang muna tayo kasi lumalakas yung ulan, tsaka lumalakas yung hangin. Nililipad yung payong natin, tsaka nababasa na rin yung cellphone ko. At yun, hanggang sa susunod ulit na pagsasama natin mga dre. Yun, at salamat sa pagsama sa amin sa araw na to. Thank you, and sana supportahan nyo pa rin ako mga dre. Thank you, bye bye and God bless.